Yan ang problema sa imo, Boy Duop naman. Bako mo man ang tapayas. Sinakat mo na naman. Sa kuya baga ang tabi, Boy Duop. Yan ang problema talaga. Dahil may natanong. Ay, may mga padabog-dabog pa. Ngayon man, hinugo na. Ano man yan ang? Nakuha ko na. Ano ba ang problema mo? Sa itaas pa sana. Nginat-ngat na. Ay, bad trip pa rin. Ano ito pa dahil? Katubang ginag-ilaw ako. Nisaro na lang nakakuha. Then man si pa dahil. Ata na. Bangan maliwanagon sa ispat na gamit ko. Kailangan kahiling kisira. Malabog. Tuloy. Ang linaw na kang dagat. Ano? Ay, ako nga ni Dakulo na ako. Dahil ako ispat. Dahil ang ispat na ko lang ko, amaw. Ay, pa dahil. Kapag patubulong mo naman ako palitan mga imposible. Nag-antipara ako. Anti parang ano, pambuso? Hindi ako pambuso. O tapos? Wala akong ispat. Pagbusog, linta na linaw. Iling ka, boss? Oo. Nag-anti para ka? Malinawon sa ilaraw? Malinaw. Magsulok kang nadyan pa rin. Luway-luwayin ta kapag bayay dyan. Malala kang kaistoryahan. When we are Pa dahil. Pwede, mabumugo mo naman ako. Lamang. Ito yung ako sa'yo mo. Ano ito? Kabakal ko lamang eh. Gayon po ba? Gura pa rin. Ganyan ito sana. 500? Ay, yung problema pa rin. Bayaran sa katulos o. Lawat pa dahil. Napasa na. Pinabasan ini. Uli ini niya. Mana na may pagkambuhayan ah. Pwede. Pada baon mo motor mo tamili bago. Ano? Ano daw kung kargaan ko pa rin ang motor mo kay Lukad lamang? Saan usa ka? Ang kabaguan na ini, kargan mo kilukad. Ano si pa dahil? Ano pikakarga mo sa ladyan? Mga chicks. Mga magagayon. Hindi ko karga ko din. Babayaran ta ka man tabi, pare. Pero man. 50 tara rin naman sa lawi, masakit mo ibamin kita mabiyahe. Dahil na pa dahil. Kabaguan na ini, kargan mo sa kilukad. Day kong dae! Moton. Ano pa dahil? Ay, pare. Palat na kang pista sa muya. Paralat mo ko? Nagbunaw kang ureg. Sutali nga, garo na galyang. Tali nga pa sa kanuel? Gari na ganyan ka na kula? Dahil lamang nagdumaan. Dumaguta ko pa de. Kung di nakasabat ako kialas, halabaon da kulaon. Antidespiras ako nagali sa araw, nakabot ako duman sa Indo, segunda diya na. Sa sobrang laba, sa sobrang dakula kang hala. Dahil naman ako nagdago sa Indo, tama na tapos sa supista. May halas man ang duwang aldaw maglakaw. Ano si Paday? Dahil ka naniwala duman? Dahil. O, sarili na yan mo, sutalinga kan urig mo. Tao na liputan ka, sarili na yan kung mansualas na nailing ka. Talinga? Baligal ka na kula? Noy? Nata dyan mo pigtatambak ang basod na yan. Bata na kulaong pa ang sako mo. Ako ang kapitan digding sa baryong ino. Taga saan ka Noy? Taga pinisitahan tabi. Binisitahan? Nahiling mo na bagan. Harayo ang binisitahan. Damakan ini. Diyan mo palang tinambak ang basod na yan. Nakakaulang sa agyan. Bako kumantabi ng basod na yun eh. Tiga lang ko tabi ni Kiawo. Ta kumatukaw. O bako mo ha? Bako man yun. Yan pala. Sorry. Ay, sa si Boy Duop. Kalunggay. Kalunggay. Ano man kaya kalunggay mo tayo, Boy Duop? 50. 50 pesos? Ay, salamat. Taburo barat tao. Iling ko na ang kalunggay mo. Mayumok yan. Mayumukon mananggad baga. Kundi, palo Maria baga ine. Buya mong girapat ko ini sa imaw. Dahil kang katultul na magtinda. Masiba ine. Talaga ko. Aras raot. Tawo, tabi. Tawo, tabi, sir. Pineapple. Tawo. Ay. Si Budo pa lang.
Tabi. Bido, Tabi. malay na hapon. Madam tinam kagat kimirindala, pagkaon. Mura ka Tunaw. day. Subago pa na punaw day, mga merindalan. Iyan ang sabuan. Naghahagan ako kimirindala ng bido. Dahil ka lang magkipagkaya sa kapwa mo. Anong naman sana? Ano naman yan, niligdig yung merindalan. Bago kuman ni Nay. O ba kung umanan? Nakikita ba yung masana ko digday? Namus na tabak umuman pala na nadakita lang magkikagkag sa nire. Balak ka dyan. Ako naman pala ng haro. Bido, ano ang boy grip, oh? Tubutlan mo na dito tabi. Grip ko ba kayo na? Nayang boy, ano law ka ang tubig? Kalayaw. Ay, sir. Babakal ka mo tabi, sir. Tindaan bagay ni sir, oh. Babakal ka mo. Kapakal ka? Ay, man pala ka mo mga bakal. Lumantabi ka mo sa isog-isog. Ang customer ko pati digdi, oh. 100,000 ang nagbabarkal digdi. Isog-isog tabi ka mo duman. Bawal. Bawal tabi. Umisog ka mo duman tabi. Rigidong ko ka mo.